Second Gear Gaming, oh. Grabe, no? Walang katapusang pababa at paigot. Hindi ko sure kung dinaanan namin to kanina. Hindi ko alam guys kung anong ginagawa namin dito, honestly speaking. Pero mukhang another ano to. Ah! Okay, okay. Straight mo na. Tatlo ng kamay. Hi! Grabe, sulit na sulit yung buong araw natin today. Ang dami nating napuntahan. So ngayon guys, pupunta tayo sa pinakamasarap na pinangat. Tama ba? Pinangat. Authentic pinangat. And samahan niyo ako. Alam ko nakatikim na ako niyang pinangat na yan, pero hindi ko na matandaan. Alam ko way back 2014 yung sisid nagdadala pa sa opisina dati. Lagi akong nabibiyayaan ng pinangat ni Sid. So ngayon doon tayo pupunta sa mismong paggawaan talaga ng pinangat, no? Ito na naman tayo sa Twisties, mga katodo. Chill na ako dito. Sobrang busog ako. Ah. Sana hindi tayo abutin ng ulan, kasi kanina medyo pabagsak na yung ulan. Ganda guys, oh. Probinsya yung pamumuhay, no? Uy, sana po hindi na kami bumagбак. Nakakasabi ko lang eh. Alright guys, I'll see you later. Ito na ata guys yung parang roller coaster. Ito na guys. Tingnan nyo to, paahon. Woo! Twisties. Oh guys, ang ganda oh.
Entire Legazpi City. Panis. Solid ang tarik. Abing tarik oh. Siko. Grabe no. Walang katapusang pababa at paigot. Hindi ko sure kung dinaanan namin to kanina. Ay naku, grabe. Second gear gaming oh. Kaka-pressure na naman yung tenga ko. Parang hindi namin to dinaanan kanina. Parang iba to. Feeling it. Parang ang bilis natin ngayon. Alam na kasi natin. Ayan guys, so balik Legazpi City. Albay tayo ngayon. And oh, Legazpi na to. Albay Astrodome. Hindi ko alam kung saan kami. Bibili pala kaming pansit bato. Ayan yung pansit bato guys oh. Yan yung aalmusalin namin bukas bago bumiyahe pabalik ng Manila. Dumaan lang kami ng palengke saglit mga kachodo. Tinuturo nila ako guys. Every time na may nagpapabomba at hindi ko nakikita, tinuturo nila ako. Hindi ko alam kung ano to guys, pero may pinasukan kami. Ano to? Oh,
Ano gagawin natin? May limit lang system. Ah, eto, sila, inaatras lang nila ng paa. Ako kailangan kong bumaba. Big bike pa more. Mukhang dating airport ito kasi may nakalagay departure arrival. Guys, ang ganda ng grotto, oh. Ang mga katodo, ang ganda ng grotto. Galing. Nakakalimutan ko kung anong tawag sa grotto na to. Kakasabi lang nila nun eh. Ang mga katodo, oh. Isa to sa, it's our sabi, Our Lady of Salvation. So Our Lady of Salvation, para siyang rotonda. So hindi ko alam kung saan ang lusot nitong mga rotonda na to, pero nasa mismong rotonda siya. Ang daming tourist spots dito sa Bicol, grabe, ang tindi. Ang sarap maging turista, no? Grabe, sobrang ganda at sobrang laki. Tapos nakapaligid sa kanya kalikasan. Diba? Ayos. Kanina galing tayong grotto Kagsawa. So ano to? Oh, ito pala yung ano, ATV ride. Parang may mga trail dito. Galing. Parang may river crossing na ano, gre-renta ka ng ATV. River crossing, ayan, oh. Oh, ang daming ATV sa baba. Hindi ko alam, guys, kung anong ginagawa namin dito, honestly speaking. Pero mukhang another, ano to? Ah! Ito yung sikat na, ano? Oo. Parang ruins or something. Okay, okay. Straight mo na. Takbo na. Takbo ng kamay. Hi! Okay, let's go. Ganito talaga ang lupa dito. Lahar kasi to. What? Mainit ang singaw. Medyo pag nag-100. Pero pagka tumatakbo naman na, okay na, o di mo mararamdaman. Grabe, sulit na sulit yung buong araw natin today. Ang dami nating napuntahan. Ingat.
Ang dami nagre-request ng bomba guys. Ay wait lang, bago ang lahat, eto, pinangat pala. Bibili daw muna kami ng pinangat guys. So ayan, si Sid dati tong nagdadala ng pinangat sa opisina. Ang explanation niya sa akin, yung pinangat kapag ka frozen, kaya niyang tumagal ng kahit mga 6 months to 1 year, basta talagang frozen lang. So dati naalala ko sa opisina, ang ginagawa niya pag nagdala siya, may na microwave oven namin, pinangat ni Manoy, pinangat ni Manay, masiram na maray. Tama ba mga Bicolano? Ay nako guys. Hi mga katodo, eto na, pauwi na kami guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa ating umunting vlog today. And sana ay natuwa kayo sa ating day 2 of our Bicol escapade kasama ang Timog Brothers. Gusto ko lang pasalamatan, taos pusong pagpapasalamat sa magkapatid na to sa kabaitan na pinakita niya sa akin. Sa papa nila, thank you. Kay kuya, sa kuya nila, thank you. Sa magkapatid na to, si Sydney and si Spence Timog, maraming salamat sa oportunidad, sa hospitality na grabe guys. Hindi matawaran yung hospitality ng magkapatid na to. Ang tindi ng hospitality, suporta at pagmamahal. Maraming salamat guys. Sobrang thank you. And of course sa inyo mga katodo, maraming salamat sa pagmamahal niyo at suporta sa ating channel. Naway patuloy niyo pang suportahan ang ating mumunting channel. And syempre wag nating kalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagin natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out mga katodo. Woo!